What's up ulit guys? Sa araw na to, ipapakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng tuna omelette. Pero kung bago ka pa sa aking channel, don't forget to subscribe. Hit the bell icon, like and share na rin. Maraming salamat ulit. Sa pagluluto ko ng tuna omelette guys, ito po yung mga ingredients ko. Eggs, tuna flakes, ganamitan ko siya ng light meat tuna. And then, black pepper powder, olive oil, salt, and then chopped onion. Okay guys, umpisahan na natin para makikita na natin yung resulta. Stir muna natin siya ng maayos. Maganda yung talaga, maayos. And then ito, kasi buo-buo siya guys, kailangan natin siyang durugin ulit para maganda yung pagkalagay niya. Pinong-pino talaga yung pagkadurog. Okay, maganda na. Okay na siya. Tapos dito sa itlog na ginawa natin kanina, lagyan natin siya ng konting black pepper na sinasabi ko. Konting patak lang para yung langsa ng itlog mawala. Okay. After niyan, lagyan natin siya ng iodized salt. Yung patak lang din para hindi masyadong maalat. Okay, ayos na yan. I-stir natin ulit. Okay. Gawin natin. Painit na tayo para maluto na. Yung frying pan guys. Lagay na natin tong olive oil. Okay. Tansya tayo. Yun. I-blend na siya tayo. Okay. Yan guys, ayos, di ba? Ito na. Ito na, ito na. Tutuwa naman ako nito. Ito na guys, ito na, ito na. Tapos, kasi okay na, itappings natin guys, itappings na natin. Tappings na natin siya. Tuna omelette. Tuna omelette or tuna omelette? Bahala na to. Sa yun. Tapos yung chopped onion na ginawa natin kanina. Toppings din natin. Hugas muna kayo ng kamay guys. Importante. Ako nakahugas ako. Ang iba nito guys, ang ginawa nila yung yung green onion. Sa akin is okay lang. Ipindi naman yung kung anong gusto nyo eh. Sa akin ito yung gusto ko eh. Yun, perfect. Yun guys, okay na siya. Konting na lang to.
Guys, ito na yung niluto natin. Big tuna omelette. Ang laki, di ba? Isang pamilyang kakain ito. Perfect yung pagkagawa. Hiwain natin muna. Ngayon guys, hiwain muna natin. Tuna omelette. Wow. Perfect yung pagkagawa guys. Yun. Ngayon, syempre, kasi nahiwa na natin, syempre tikman natin kung anong lasa. Wow! Masarap. Ah!